Hi guys, jccamp po. Welcome to my channel. Ngayon po ay magluluto po tayo ngayon ng napakasimpleng ulam. Ang ampalaya with egg and shrimp. So guys, yung mga hindi pa po napag-subscribe, please subscribe na po kayo. At click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong mga menu at kakaiba nating mga luto. So ito po ngayon, papakita po sa inyo ang sumusunod na mga ingredients. At dito naman ay papakita ko sa iyo ang mga sangkap na kakailanganin ng ating mga lutuin. Ari may magic sarap, itlog, oyster sauce, at syempre ang ampalaya. At ampalaya na pampadami ng dugo. Para sa mga gusto dyan ay kumain ka ng ampalaya, napakasarap. Bago aring hipon. Kung sa English ay shrimp. Ayan. Tapos may sabaw. Yan ang tinatawag na shrimp stock. Oo. Samahan pa rin ng aring vegetable oil, asin at paminta. Ay, napakasarap niyan. Sama nyo na. Sabay-sabay nyo na yan. Ayan po. Ayan na lahat ng ingredients. May tinadtad na bawang, tinadtad na kamatis, at tinadtad na sibuyas. Ika nga ayun yung grated onion. Sisimulan natin ang pagluluto mga kaibigan, mga kabayan. Let's go! Aray na. Nako, aray may starring, hindi na Ay si Pilineo. Kasama ko Indiano. May niluluto gari. Ang sinasabi din ay ito raw ay kitchare. Kitchare in Indian food. Ang pangalan niya ay his name is Tofik. Oh, isa sa mga crew. Yan. Kagaling natin. Matogi. Cisco. Ay siya. Tayo dadako na sa ating pagluluto. Tama na ang starring. At baka ako'y magbabayad pa sa iyo at wala pang pambayad sa iyo at wala pang sahod sa YouTube. So ayan mga kabayan. Una po ay pinaiinit ko ang mantika. Pinaiinit ko ang kawali. Bago ilalagay ng mantika at painitin ng konti. At para ipaghinulog natin ng mga ricado at hindi maglagkit. Oo. Ayan. Tapos bago ihulog natin ngayon ang bawang. Unahin ang bawang. Bago halo-huluin. Bago isusunod naman natin ngayon ang hipon. Luto lang natin ito ng bahagya mga kabayan. Huwag ay sobrang luto at baka ito'y kumunat. Kasing kunat na nila. Nyak! Ayan, konting-konting luto lang po yan. Halo-halo ng konti. Tapos ngayon hati na po diyang hanguin. Hahanguin na po natin siya. Ayan. Hango ng konti. Bago ngayon, isasabi naman natin ng mga ricado. Ayan. Sibuyas, kamatis. Pagsamasamahin na. Katagal. Ayan. Sinunod nga. Sibuyas at kamatis. Hinulog na. Gisahin. Hanggang sa maluto. Sige, gisa. Halo. Halo pa. Aray. Ano ang susunod? Ayan. Isasabay na ang ampalaya. Nga pala, hindi mapait yan. Huwag kayo mag-alala. Ako talaga ay gusto ko mapait. Pero yung luto ko na hindi mapait. Optional lang po yan. Optional. Kung gusto nyong mapait at hindi. Kung ayaw nyo ng hindi mapait, lagyan nyo ng asin. Babay nyo sa tubig. Mga 2 to 3 minutes. Tapos saka nyo pipigain. Para mawala yung kanyang pait. Excuse me po. Lalagay ko na ng asin. Ayan, lalagyan natin ng asin. Titimplahan na natin. Para maglasa. Paminta. Lalagyan natin ng paminta yan.
para may konting init-init, anghang-anghang. Ika nga taste. Ayan, isasabay na natin ng oyster sauce. Okay na. Tagal haluin. Haluin na ga. Ang tagal naman. Ay hindi, lalagyan pa pala ng sabaw. Ayan, yung tinatawag na stock soap. Ayan, halo na. Haluin lang ho na konti. Huwag ho kayo mainip. Ay, nakalimutan ko pala sabihin sa inyo kanina, asukal pala. Konti lang, mga 1 kutsaritang kong asukal. Pampalis ng Ayan. Ang asukal. Bago binalik na ang babalik na po natin din ang hipon. Ito saglit na luto lang. Ayan na. Ayan na mga kabayan. Panoorin nyo hanggang dulo ito. Huwag nyo lulubayan. Para kung magluto mo kayo sa bahay nyo, ay naku, napakasarap talaga, sasabihin ko sa inyo. Hindi kayo magsisisi na pinanonood tong video nito. Tunay ga. Ayan, pinaiiga ko lang ng konti yan. Pinaiiga lang ng konti. Ayan. Ayan na. Tatakpan natin ng ilang minuto. 2 to 3 minutes. Ayan. Tapos na. Pwede na. Haluin na ng konti lang sabaw. Ayan, halo-halo ng konti. Iluluto lang natin ng gulay. Ng bahagya. Huwag natin yung overcook. Mahirap pag na-overcook. Pero ako mas gusto ko lutong-luto yung gulay. Depende po yun sa inyo. Ayan na, ilalagay ko na po ang ating itlog. Ayan. Ang sinasabi ko kanina, itlog. Itlog at hipon. Ayan, lulutuin lang po natin ng bahagya ang itlog. Konting luto lang po. Mga 2 to 3 minutes. Ayan. Tapos halo-haloin natin ng konti. Para yung ibang itlog maluto. Ayan. Tapos na. Luto na po ang ating ampalaya na may itlog at hipon. Ayan. Sasandukin ko na mga kabayan. Sasandok na. Diretso yan. Ayun. Dumiretso na sa lagayan. Kain na ang kasunod niyan. Sa mga hindi pa ako napag-subscribe, mag-subscribe na ho kayo. Kalimbangin nyo na yan. Para sa susunod na mga video ay updated kayo. So paano, dito na lang. Maraming salamat. God bless all. See you on my next video. Salamat.